Nah, daga na marinig lahing diri oh. Nangunga ko diri. Tunuan mo niya. Oh no! Ginagawa mo. Oh, no, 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 no. Hoy! Bawal! Bawal! Ayaw mo! Ayaw mo! Ayaw mo! Pa! Saman, Gigukod ko dito kuhan ka ng buwang ba? Buwang! asa man ko dapit? Dito ka na ako itong nailubi! Atong ginato ba? Tara ba? La ako trabaho din. Ako sa atong na mo to! Pagdali dira ba? Pagdali! Kinaadit to! Pagdali ba? Diri oh! Diri! Diri ko yung kakat! Diri ko yung gawian! Oh! Grabe, wala ka kapantay na naibuang diha. Wala akong kabantay oy! Oh, takaw ka. Lagi to diri lagi! Lagi diri lagi! Andiyan ng bulan ba kay ato din ang bunalan ang buwan. Diri ka ba? Diri ka! Nara mo to diri good! Uba? Wala mi lagi. Nara lagi to diri lagi! Asa ka to basig digtago to ha? Maxing!